Ma'am, good morning. Kamusta? Kamusta nung feeling na ikaw ang champion? Happy po. Kamusta? Anong nabatsagan mo? Ginanakitaan ko nga nagadog yung litaon din sa kalipay kay na? Happy kay ako ang nadaog. Kag makapalaro. Upod Makapalaro. ako mga coach. Kag upod kong tatlo. Ikapila mo na nga time nga makapalaro Sa sila. tatlo. Ika-tatlo. So, kamusta mo sa palaro event mo to? Arang ko lang. Okay man lang. Nakakuha ka man sa world as well. Arang sa grade 7 ko, 5th lang ko. Tapos sa grade 8, wala ko kabalusan. O, pero first, taga-diin kay ganito. Taga si Palay. Taga si Palay. Oo. Pero, dari ka gaspila sa Bacolod. Verso. Sa din nga school. Sa City High. Sa City High. So, grade 7, nag-start na sini sa athletics. Sino nag-encourage sa imo ka maging ka sa nisa? Hindi na sir, ako lang eh. Kay gusto-gusto ko. Paano mo ni nagustuhan ng mo ni Mas? Kay like nakita ko ang mga iba nga dalagan. Tinag-insa ng gusto. So, sa gamay lang namin. Gadagan-dagan. Sa grade 6 ko nagsugod. Grade 6 dito sa Sipalay or din sa Sa Bacolod? Garcia. Sa Garcia. Oo. Sino ang inspiration mo nga gusto mo din magdalagan? Wala. Ikaw rin. Oo. Pala nakita mo nga talent mo sa sina. Pero sa Bacolod, din ka din nagatingan. Sa Mansilingan. Sa Iranic Mansilingan. So, sa feeling nga kanina, kagina, kalayo sa ngantad mo sa second nga placer? Wala ba? Mula ka man nagtulo balik kay Dabi, kung di na to siya, focus ka gid dyan, no? Wala siya gina-reaction eh, sa facial. Why ka man din kapoy? Wala. Normal lang parang sa imo, ang mga fan. Oh. So, sa imo paglantaw, ano ang nabulit sa coaches mo sa siningan mo? Wala. Nagpasalamat dito sila. Kaya rin sila sa ubagalan to sa akong taga-support. Makitaan mo git ang presence nila tungod sa sila. Ano nga mga kabudlayan ang experience mo in the past para maangkag mo ning goal? Wala sir. Training mayo. Para makuha ko ang ang akong ginahandon. Ano pa gid ang ginandun? Ano ka ganing nga grade? Grade 9. Grade 9. So ano gusto mo magdako? Ano gusto mo first grade? Ano mga top yung mo? Flight attendant. Flight attendant. Flight attendant. Oh, taas. Ano pala na ganing edad mo? 15. 15 years old. Sige, 25. Ma'am, good morning. Good Kamusta? morning. Paano mo nakitaan nga may ara sa potential in music? Actually, sa grade 7 siya nakita na namon gadlagan. And then siling ko daw medyo mabugat ang sprint. So singko, why don't you change nga ma-switch siya sa walkathon. So during the division meet, the very first time nga nag-participate, gin-train ko siya 2 days. 2 days, a matter of hours lang, hindi magigani magsiling 2 hours. So, gin-introduce ko siya ang basic. Then, I'm so happy kay ara si Sir Edgar La Forteza, which is our stakeholder, nga naga-support sa ila. So, in terms of training and everything, from food down to pagpa-star sa ila, masiling ko nga grabe gid. Then we have here Coach Tin nga pag-abot diri sa oval, iya na ang kung ano man gid ang dapat nga idugang sa basic nga gin-introduce ko sa kay Jana Canillo. Grabe, sa 2 days ito nga training? Yes, in 2 days siya ang nagdaog sa division meet. Then right after that, nag-provincial meet, nabayaan niya ang kontra almost 300 meters. Wow, grabe. Then during kay dirito di ang regional meet, ginbayaan niya naman ang kontra more than 200 meters. Grabe. So and so forth, amo na ang daw nag-ano na siya. Na nagustuhan niya na ang walk. Actually gatulo ning luha ya the very first time nga gin-introduce ko siya ang walk. Nga hindi ani gusto sang mata. Kay tungod sang kiay-kiay, mostly gakahuya sila. Abi nila kung daw kalaw ay sa akon magkiay, but at the end na perfect ya gid man. Grabe. So nakita mo gid iya talento. Yes, kag ang nakita ko sa iya isa sa attitude ng isa ka athlete is fighter. So never say no. Sige. Sa trainer, ano ang gindugang mo sa training sini ma'am? Actually, sir, depende, sir. Kay may training plan kami na ginatawag. Bala, sir, as a trainer, then, halimbawa, sir, makita na mo na kulang siya sa endurance, more endurance kami. Then, halimbawa, nakikita na mo na may endurance siya, pero wala siya speed. Makafocus kami sa speed. Then, gina-combine na mo na para mas, mas magdasig.
pila ka days ang preparations ni nga region? Actually, from nag-start ng school, nag-start na kami Prepare. mag-prepare. Pero yung walk niya, recent lang kami nag-start kay may duwa event niya. May 800 pa siya subong after the walk. Ay 100, may 800 pa siya na trial. Then after na bali nag-focus kasi kami sa sa 8 kasi mas mahina siya sa 8. Yung walk niya may foundation na siya so kailangan lang naman na improve pa. Okay, so confident kayo na mananalo sa walkathon? Yes. Kasi so far sa sa 3 katuig niya nag-walk, wala pa man sa kanya per day. Grabe. No, consistent. Oo, dito sa Negros. Dito sa Negros. Yes. So doon sa palaro, kamusta yung Actually, yung grade 7 siya, maganda yung performance niya. Mm. Pero nung second year niya ng palaro, medyo mahina yung performance niya, which is I think nasa 13 siya or 15. Okay. Pero this year, ga-aim kami na tani, kaluikan, ma-break niyang record ng 10-15 sa walk sa secondary girls. Yung sa inyo, ma'am, sa mga athletes natin? To all the athletes, just keep on going, practice, but never forget your education. Basta City nun. Basko gagampi. Ay, non mo. Diba? That? Basta City nun, Baskog kag kampiyon.